po, nakapangalan po sa inyo, Rogelio Kulaway, dito po sa Barangay Ngaran, tama po? Oo. Opo, yung order nyo po is worth 35,000 pesos po, tatay. Wow! No? Opo. Order ko. Opo. Mula dito sa Barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur! Gawing panalo at makulay ang anumang selebrasyon ng inyong buhay sa pamamagitan ng Jeffes Petals and Services. Dahil dito ay palagi kaming handang magbigay sa inyo ng panalo at umaapaw na saya at bonggang sorpresa. Hello mga kababayan and what's up, J-Fans! Tara na, samahan nyo ako all the way here at Barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur sa aming sariling municipality. Tara na't kilalanin natin kung sino ang susurpresahin natin at bibigyan ng mga nanlalaban at mga kabog na packages. Pero bago ang lahat, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have a Facebook, Instagram, YouTube channel, Jeffes Petals and Services. Para man palagi kang updated sa mga latest videos na binibigay na Jeffes Petals and Services. Ano pang hinihintay natin dahil medyo maulan ngayon? Napakasarap nga talagang humigop ng sabaw. Tara na't kilalanin at tingnan ang mga packages. Okay. So as you can see, mga ka-Jeffes, we have gold and black na team dahil tatay ang ating susurpresahin yan. And of course, may mga palamutian na galing sa Jeffes Petals and Services. Sa kabila lamang ako. Alright, so let's start with the card message na social na naka-frame pa. Siyempre, meron din tayo dito ng mix kakanin mula yan sa Ningning's Kakanin. Ayan, na-miss ko yung Ningning's Kakanin. We also have 2 boxes of pizza from Greenwich. At ang social sa lahat mga ka-Jeffes, matatanggap ni tatay ang black label. Napaka-social at bigatin ni tatay. Alright, so we still have cake na mula naman yan sa Red Ribbon. Ayan na nga mga packages na ihahandog ko dito sa Barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur, kung saan bumiyahe pa kami ng medyo risky lang naman. Pero sulit ang biyahe dahil makakasama nyo pa rin ako. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Kaya naman, mula dito sa Barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur, it's JFS na yan. Alright, so hello mga ka-Jeffes. Ayan, medyo natatabunan na tayo ng ating mga balloons dahil napakarami nga naman ang ating balloons. Siyempre, kasama pa rin natin ang power na si Ate Ning. Ayan, kaway-kaway. And of course, kasama natin ang ating surprise driver and ang ating videographer for today's video. Ayan, so malapit na nga kami. And for today, medyo malayo ang ating location dahil andito lang naman tayo sa San Fernando pero sa coastal area po ng aming munisipyo. Dito po yan sa Barangay Grijalbo. Ngaran? Ano ba? Bakit Grijalbo na sabi ko? Dito sa Barangay Ngaran, sa Fernando, Camarines Sur. And surpresahin natin ang isang tatay dahil balita ko siya ay ulirang ama na nagsakripisyo para sa kanyang mga minamahal na anak. And it's payback time ayon sa kanyang anak. Okay, so gawin nating makabuluhan ang araw na ito para kay tatay. And as your surprise ambassador, na si Kuya Steph, gagawin ko ang aking lahat na makakaya. However, let's do the shoutout of the day para naman ganahan tayo for today's video. Ayan, so mega love shoutout sa inyong lahat at mahal ko po kayo. Sana all mahal. Let's have Mr. John Lloyd Bolocon and kay Mr. Vincent Vida, kay Mr. Carl Vincent Suwayan, kay John Unan, kay Mr. John Marcelio, John Lloyd Velasco,
kay Mr. Jasper Brioso, JB De Los Santos, and kay Adele. We also have si Mark Marco, ang aming power setter, si Mark Maravillas, kay Denmark Abunalya, kay Marjun Borbe, and of course, sa aking idol na si Mr. Angelo Mayores. Alright, shoutout sa inyong lahat, and bye-bye muna kasi hahanapin ko na yung bahay ni Father Dear at i-prank natin siya ng bonggang-bongga. Tao po. Magandang hapon po. Ito po ba bahay ni Sir Rogelio Colaway po? Yan. Nasaan po si Sir? Nandito po sa loob. Pasok na po. Hello po. Ano po, tuloy na po. Wow, may nakahanap sa iyo. Let's go. May kada ko luwan lubo. Sige na po, tuloy na po. Ayan po. Hello po. Go, may nakahanap sa iyo. Hello po tayo. Ako po si Steph po. Mula po ako sa sa RJE po. RJE Motors and Incorporated po. Mula po kaming Quezon City po, tatay. May parcel po kasi kayo, tatay, na dumating po, nakapangalan po sa inyo, Rogelio Colaway, dito po sa Barangay Ngaran, tama po? Oo. Apo, yung order nyo po is worth 35,000 pesos po. Wow. No? Apo. Order ko. Opo. Actually po, dito po naka-address kasi yung umorder po ay kapatid nyo daw po. Nasa Lucena po. Opo. Ano po? Ano po siya, ma'am? Steel. Minda? Opo, steel chainsaw po. Minda. Sige. Monte po ba? Tama? Minda Monte hindi. Minda Castillo yun. Castillo po. Castillo. Opo. Castillo Monte. Ay, si Tuka. Opo. Umorder po siya sa amin ng ano po, ng steel chainsaw po. Amounting to 35,000 pesos. Yun po yung nasa waybill po, tatay. Galing po kami ng Quezon po. Opo. Quezon. Quezon City po. Uy, salamat. Ano? Parang sa Shopee. Opo. Kumbaga, kayo ang ano. Kami po ang nagdi-deliver po tatay. Oh. Yung mga kasama nyo. Naandun po tatay and hindi po makapasok yung sasakyan po namin dahil medyo maliit po. Doon po kami nag-park malapit po sa may court. Oo. And then, andun din po yung parcel nyo po, tatay. Ready nyo na lang po yung 35,000 pesos nyo po, tatay. O, Len, bayadan mo, Len. Ayan, meron kang anak. Cash on delivery po yung tatay, hindi pa po yun bayad. Ayun. Opo. Ay, di ba naman siya kayo? Wala po kayong pag-uusap po kung sino magbabayad. Basta po yung pinadala po sa aming items, amounting to 35,000 pesos po. Yun po yung nasa waybill. Ibig sabihin, mayroon ng partial na Wala pa pong partial na binayad. Cash on delivery po yung tatay. Ibig sabihin po, sa oras po na i-deliver po namin yung produkto, babayaran nyo po ng buo kung ilan po yung nakalagay sa waybill po. Opo. parang aram ko na niya. Amali ka na, mabayad ka kaya. Bahala ka kaya. Hindi po, tatay, totoo po. May dala po kaming steel chains sa po dyan, tatay. Oo. Salamat ka daw sa nakaisip ng ganyan. Iba ka. Katulad kay Minda. Kaya lang, wala akong halagang ganyan. Ano po yan, tatay? Eh, babalik niyo. Mon! Actually, May dapat malayo po papa kasi mo. yung pinanggalingan po namin. We are from Lucena po. Hindi po ba kayo binigyan po ng abiso ni Ma'am Menda po na COD po ipapaship po yung chainsaw nyo po? Apak, sanot din, no? Upo ka muna para Sige lang po. mag-usap tayo. Kasi medyo naghihintay din po and medyo baka umagahin po kami ng biyahe. Papunta pa po kasi kami ng Quezon po. O, di pa paano yan? Ganito na lang po, tatay. Kailangan nyo po yung i-receive yung parcel nyo po, tatay. 35. Meron po ba kayong tatay? Ah, ito si Mrs. lang ipasama ko. Halagang 35,000. Bibinta. Wait lang. Sino? Tapos ganun po, tatay. Sino ang sasagot? Baka yun. Pwede nyo po yan. Yan, sino? O yan na lang sagot nila. O si Brian. Maghati-hati na yung mga anak. Ganito po, tatay. If ever po, ayaw nyo pong tanggapin po yung, yung parcel po. Pwede nyo naman po yan i-cancel po sa amin. Kasi napapala. Ika-cancel nyo po. Hindi nyo po tatanggapin. Apa.
Pipirma lang po kayo na ika-cancel nyo po yung parcel namin. Kung nga yung pambayan. Kung wala po kayong pambayad. Quezon po. Quezon saan? Sa Quezon? Sa may ano lang po kami, sa may Gumaka po. Gumaka Quezon. O yan, dyan talaga bro. Gumaka. Kalawag. Apo. Ganito po tatay, ipapakancel nyo po or tatanggipin nyo po yung item. Ay sa akin, mahalaga yun. Yung ganong ano. Kaya lang, ang problema, kung wala tayong pera, magkano ba? Hindi po yung pwede tatay. Cash on delivery po tatay. Ibig sabihin po, sa oras po na ni-receive nyo po yung item, kailangan nyo po magbayad sa amin ng buong 35,000 pesos. Mura na sana, no? Opo. 35,000 lang. Kompleto po yun and may freebies din po kaming ibibigay po sa inyo. Another Tapos may guide bar ano po siya, tatay. mayroong tinatawag na naka-race. Race Ah. na, still yun eh. Opo. May papel na. Opo, may papel po. Ibig sabihin, kayo ang ano to, Distributor po kami sa Quezon po. isang kumpanya, Opo. still. Opo. Opo, tatay. Kami na din po nag-deliver kasi may sarili din po kami courier service po. 15,000 sa'yo, 20,000 sa akin. Ayan, mapera pala sila, mapera sila. Hindi, hiling ka na. 35. Okay po. So, bago po ako umalis, ganito na lang po everyone. Bago po ako umalis, paki-ready na lang po yung 35,000 pesos po. Tapos, para makuha nyo na po yung item po. Samahan nyo na muna po ako dun sa... mamaya, gigas Pwede po, pwede. Sige po, sige po. Samahan nyo na po ako dun tatay kasi sa inyo po nakapangalan, kayo po magre-receive po ng item po. Kaya. Po, ngayon po. Kaya dapo pa, kaya. Constitution ng dapa, kaya. Kaya. Kaya dapo, kaya. Ito nga po sigilas. Inilipit na yan sa paper. Sa inyo po ulitin ko lang po amounting to 35,000 pesos po tatay. And nasaan na po yung magbabayad po? Ayan po. So nag-request sa akin si ma'am kung pwedeng i-Gcash na lang daw. So pwede naman po sa account ko na lang po para ako na lang po mismo magbabayad. Contact na lang mamaya. Apo. Ngayon po pakaano po. Kuhain ko na po. Ayan po. So, pakita ko muna po na tatay yung ano po, yung steel chain sa po. And may previous din po kami tatay na ibibigay po sa inyo. Previous na paano? May free po na mga parts po ng chain sa po tatay. Ayan. Tapos with complete papers na po. Oh. 35,000 po. Mahal kaya? May ano kaya? Ang chinso, ano kaya yan? Pag steel, may permit talaga yan. Ito na po ang steel chain! Okay, sing with us, kanta tayo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Harap po kayo ng tatay. Happy birthday to you. Okay, pakilakasan po ng ating boses. Ayan. Happy birthday, happy birthday. Dito po natin. Happy birthday to you. Alright, naiiyak si tatay. Oh, sobrang kasiyan. Alright, so pakisap na po ng music. And hello everyone, this is the Jeffes Petals and Services na naghahatid ng saya, good vibes at sorpresa sa umang sulok ng Bicolansya. And for today, andito nga ako sa Barangay Ngaran. Tama po? Barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur para sorpresahin si tatay. Muli po, this is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. At andito ako para pasayahin si tatay. Dahil kagaya po ng suot nyong damit na red, balita ko po, birthday niyo daw po ngayon. Oo. Na imarites po sa akin ng inyong asawa. Mag-uwisa ito. Ayun, nagkaroon tayo. Alright, so dahil birthday niyo po tatay, deserve niyong isuot ang aming sash na may nakasulat lamang na happy birthday. Isang masigawang palakpakan naman para kayo. 60 years na siya. 60 years na. Ilang taon na po si Sir? 60. Nanay, ayusin niyo po yung pagkabanggit, hindi po 60. Okay. 60 years old. Ayan. So, pinapasaya ko lamang si tatay dahil naiiyak si tatay. Simbolismo na pag ang lalaki or ang tatay na ang haligi ng tahanan ang umiyak, tagos yan sa puso, ibig sabihin. Damang-dama ni tatay ang sorpresa at saya na dala-dala ko. Okay. Para naman na tuluyang mapasaya si tatay. Hello everyone sa lahat po ng nanonood.
papakita ko muna tatay kung ano yung mga items na marireceive nyo for today. So let's start with the mix kakanin. Marireceive nyo po yan tatay. Hihingi lang po ako ng 5 dahil gutom na po ako kanina pa. Okay, we also have 2 boxes of pizza. Galing naman po yan sa Greenwich. Ayan, palakpakan naman dyan. Wow! And syempre, dahil balita ko si tatay ay tumador, dahil ako ay nakapagmartes din sa aking mga kaibigan somewhere here at coastal areas, tanggapin nyo po ang Black Label. Wow! And syempre, meron tayong balloon. Ayan, 12 pieces of balloons. Ayan. Ginawa nating bata si tatay. Maraming ano. Okay, meron pa po tatay. Meron pa po kayong letter. Galing po sa taong nagpadala ng mga items na ito. And syempre, para tuluyang maging kompleto ang pagsi-celebrate ng kanyang birthday, bigyan natin si tatay ng bonggang cake. Mula lang naman yan sa Red Ribbon Cakes. Palakpakan tayo dyan. Okay, dahil nabanggit ko na po ang letter, and syempre may mga pictures din po kayo dyan tatay, and enjoy nyo din po ang ating napakingandang backdrop. Mamaya po ibabaklasin namin yan at ibibigay po sa inyo. Pero tatay, wag nyo pong tatakpan ang kapugian nyo po. Dito po kayo tatay. Okay lang po yun, isog po tayo dito tatay. Ayan. Napapalaban po ang aking black shoes ngayon. Napapaluwa, pati ko makihawak na mo. Ayan, baka mabitawan ni tatay. Mahal po yan. Okay. Tatay, kumusta po? Okay, medyo naiyak nga ako dahil sa sobrang Huwag niyo saya po, pahawak nga po muna nito, baka pagpuputukin ko po yung isa-isa. Ano, kumusta po tatay? Okay. Masaya ako dahil nga sa ganito sitwasyon. Oh. Sa-surprise ako eh. Opo. Paano po yung surprise tatay? Katulad nga nito, unang-una, pag-uwi ng mga anak ko. Isang surprise na yun para sa akin. Opo. Ikalawa, hindi ko inaasahan yung ganito pagkakataon. Parang pinakaban mo ako eh. Opo. Ang ibig sabi mo, 35,000 sa nakukuhahin. Huwag niyo pa ako tatay papagalitan. Ayan, dahil parte po yun ng pagiging vlogger natin for today's Oo. video. Okay. Siyempre, dahil naiiyak po si tatay. Ayan. Para po tatay, ay by the way pala, matanong ko nga po pala tatay, meron po ba kayong ideya kung kanino po galing ang mga items na ito? Siguro, pwede sa mga anak ko. Sino po kayong anak? Siguro, baka hindi. Pag nabasa ko siguro, yung late eh. Okay, dahil nagmamadali si tatay na mabasa ang kanyang letter, let's have the letter message na babasahin ko. Kaya naman po, everybody, listen para kay tatay. Napakahaba nga po at mapapaus po. Alright, happy birthday to my loving, most amazing and best father in the world. Papa, thank you so much for everything. Alam ko po na hindi sapat ang salitang salamat sa lahat ng sakripisyo nyo para sa aming magkakapatid. Kaya naman po, hayaan nyo po na unti-unti kaming bumawi sa inyo ni Mama. Sorry po Papa, kung mas pinili ko po ang mapalayo po sa inyo, kahit labag man po sa kalooban nyo. Napayagan ako dahil po sa ayaw nyo po ang magkalayo-layo tayo. Bilang isang magulang at anak, masakit din po yun. Mahirap na malayo sa pamilya pero mas masakit po at mahirap po para sa akin ang nakikita po kayo na naghihirap. Kaya naman po, ginagawa ko ang lahat ng pagsasakripisyo sa ibang bansa. Hindi lang po ito para sa sarili ko, kundi para po sa inyo. Dahil marami po ang mga pangarap at kasama po kayo sa lahat ng mga pangarap ko. Huwag po kayong mag-alala sa akin dito kasi nasa mabuting kalagayan naman po ako, Papa. Today is your special day. Happy birthday po, Papa. MTBC. More birthdays to come. Ganun po talaga ang mga millennials. Take care always of yourself po and stay strong and good health. God bless you po, Papa. Walang iba po ang nagpapasaya sa akin na ang malaman ko lamang po na wala kayong karamdaman and sana madami pa po ang taon na makakasama ka namin. We love you so much. Miss na miss ko na po kayong lahat. Once again, happy birthday po Papa.
nagmamahal ang iyong magandang anak. Pinagpawisan ako ng very light. Sino Maganda kaya talaga yun. Maganda po talaga. Sino po kaya ang magandang anak na yung tatay? Ano pangalan po? Si Rosalie. Nasaan po si Ma'am Sally? Masari pa ba sa Saan po tatay? Saudi? Okay. Tama po. So, si Ma'am Sally Kulaway po na naandoon sa Saudi Arabia bilang isang OFW. And may additional letter pa siya para naman po ito ata sa amin, sa team, sa JFS team. Thank you so much po, JFS Petals and Services. Nang dahil po sa inyo ay makakarating sa papa ko ang aking munting sorpresa. God bless you po. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Sally Kulaway, for that message. We really appreciate it po in behalf of the JFS Petals and Services. Ayan po, tatay. Naiiyak na naman po kayo, tatay. Tatagay pa po tayo, mamaya. Hindi po pwede umalis yan, hindi kayo mag-limit. Kakain pa sa saluhan natin. Gusto ko po yan, tatay. Ayan. Tatay, okay po. Sis, binasa ko na po ang letter na mula po kay Ma'am Sally. Kahit malayo po ang kanyang kung nasaan man po siya ngayon, nasa Saudi po tama. Okay. Ako na. Masayang-masaya yung mga tao na nasa likod. Mga anak kaya. Andito tayo. Mga anak. Hindi po naging hadlang yung kanyang distansya para naman po makahatid po siya ng ganitong napakabonggang surprise. Ano po gusto niyong sabihin kay Ate Sally po na nagpadala ng mga items na ito? And siya din po ang dahilan kung bakit ang JFS Petals and Services ay andito na ngayon sa barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur. And time check, siguro ito yung first time namin dito sa dito sa Ngaran. Pangdalawa na po pala, ayan, dito sa Coastal Area. Kasi nakapag-surprise na po kami ng Pinamasagan, if I am not mistaken. Ano pong gusto niyong sabihin, tatay, kay ma'am? Sa aking anak, kay Rosalie, salamat sa lahat ng Total ito, na-surprise ako. Pero para sa akin, mas maganda sana kung lahat sila ipon-ipon. Yung material na bagay, hindi gaano importante sa akin. Ang importante sa akin, yung makaipon-ipon, yung mga anak. Pero, salamat din. Siyempre, Tao kanina pa nag-ihibi. yun ang kasiyahan nila. Nag-ihibi nga ni. Pati si Mama. Si Mama. Dalawa na magawa talaga sa paghihirap. Mama po na sisipon. Quiet po tayo. Pakinggan po natin yung napagandang mensahe ni tatay para kay Ate Rosalie dahil manunood po yan si Ate. Naunawaan ko rin dahil nga sa paghihirap sa panahon ngayon, kailangan talaga Ako nga, kung ako ang tatanungin, ayaw ko sana magkaiwa-iwalay kami. Kaya lang wala akong magawa. Mahirap din lang naman ako. Gusto naman na ayaw pa alisin, wala man akong magawa. Kaya sabi ko, mag-ingat na lang, gano'n na lang. Sino po tatay mga kasama niyo po dito sa bahay? Pero ito, Okay, tawagin po natin ang First Lady ng Barangay Ngaran. Ang kanyang asawa. Pasok po tayo, Nana. Si Nanay na nakablue. Ayan. Nanay, tatay, saan po kayo pupunta? Dito po kayo, tatay, dahil kayo po ang aming artista for today. Nanay, huwag niyo pong tatapanan yung napagandang mukha. Ayan. Dahil syempre po ay birthday ng iyong pinakamamahal na asawa o na nag-iisa. Okay. Ano pong gusto niyong sabihin po, nanay, kay tatay po? Huwag ka ng happy birthday. Sana maglawig ang buhay niyo. Sige lang. Hoy, tamataram ka manigse. Ta ikaw ang pinakapanganay. Okay na po, nanay? Okay, may mga anak po si tatay dito. Ito, kisanet. Yung panganay po. Ipasok po ang panganay, ang Piolo Pascual ng Barangay Ngaran. Ayan, isa lang po si Kuya. Ayan. Sani. Si Kuya Sani. Meron pa Okay. ito pa, oh. 60 na Uy, mga happy tabi, oh. Happy birthday po. Oo. Happy birthday ni Bersis. Abe, maraming salamat sa binigay mong kasiyahan kay Papa sa birthday niya.
sa 60 years birthday. Maraming salamat. Alam kong iba sabi yun, di ko ito Tagalog. Video ka na lang dahil. Saglit namin kayong bibitinin dahil sa aking pagbabalik ay hahandugan natin si tatay ng kanyang nanlalabang cake, and of course, kantahan din natin si tatay ng isang napakatamis na happy birthday. Kapit lang, J-fans, magbabalik po kami. Alright, so we are finally back dahil sabi ko kanina ay hahandugan natin si tatay ng kanyang napakabonggang cake, and syempre kakantahan din natin siya ng happy birthday. Para naman tuluyang maging kompleto ang pag-celebrate niya ng kanyang birthday. Kaya naman everybody, na lahat po ng mga nanonood, kanta po tayo ng isang napakatamis na happy birthday para kay tatay. And 3, 2, 1. Okay, yung hindi po kakanta, hindi po pwedeng kumain kila tatay. Makanta talaga. O, magkakala ka mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mahinang energy, people of Barangay Karan. Happy Yan, lakas. birthday to you. Alright, so mula po sa JFS Petals and Services, and nice pong ipabatid ni ate. Ano nga pong pangalan ni ate? Ate Sally from Saudi Arabia, ang napakahigpit at napakatamis sa pagbati ng happy birthday po. Ipinapaalam niya po yung tatay. And kami din po, happy birthday po sa inyo tatay. 60 years old po, tama? Okay, happy 60th birthday Papa. We love you from Sally. Ngayon naman po tatay, you are now about to blow your candles. Pero syempre, bago ang lahat, as part of the tradition, make a wish po tatay bago niyo po tuluyang Wish mo ba sana i-blow ang iyong another 60 years? yes. Ayun ah. Alright, so masigaw palakpakan muli para kay tatay. Okay, dapat po lamang po ang iyong cake dahil baka po ay magkaroon po ng konting aberya. Ayan. Ipatong ko na lamang po dito. Alright. Safe and clean. Okay. Dito muna po natin. Ayan tatay, so di pa po tayo tapos tatay. Tingin po tayo doon tatay. Okay, so ngayon po tatay, tapos na po tayo sa paghahandog ng sorpresa, and we are hoping the JFS team na napasaya po namin kayo. Napasaya po ba namin kayo tatay? Oo, sobra-sobra. Okay, sobra-sobra daw. Oo. Napakalakas ng energy ni tatay. Ayan. Pero nasaan na po kaya yung steel chains? So, ano po? Parang ano ah. Pinaasa po kayo. Oo, parang wala eh. Ganun po talaga, napakasakit po ng pinapaasa. Kaya wag na po tayong umasa. Rarat lang po. Sasabihan ko po si Ate Sally, pakauwi ko po agad na Ate Sally, ang inex mo pong ipakartrang sa amin ay chainsaw naman dahil nagtatampo po si tata. Hindi. Ay, hindi naman. Kausapin niyo po si Ate Sally. Sabi ko Any additional message po para kay Ate Sally para sa ating tuluyang pagtatapos? Yung pagmamahal ng mga anak ko, sabi ko nga, hindi importante sa akin yung material na bagay. Yung pagmamahal nila, yung pag-aalala sa akin, sapat na yun. Para sa akin, basta walang mga problema. Pero kung mayroon, di salamat din. Kung mayroon regalong gano'n, Mas mabuti kung meron. oo. Balita ko po tatay, nag-aalap po kayo ng yung... Oo. Anong tawag po niya tatay? Chainsaw nga. Nag-chainsaw po. Oo. And kaya naman Ate Sally, huwag ka pong magbingi-bingihan. Alam kong manunod ka nito through our social media accounts. Kaya naman sa lahat po ng mga naririto, hingi po kami ng konting tulong. Don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts po. Sa Facebook, search nyo lang po JFS Petals and Services, at sa Instagram. And may YouTube channel din po kami, JFS Team Vlogs po. Pakisubscribe din po. And pakihit na din ang notification bell para naman palagi kang updated sa aming mga latest videos. Tatay, sabi niya, konting message na lang po, and gusto niyo pong karagdagan para po kay Ate Sally. Tulad yan ang nasabi ko kanina. Talagang mahal ko yung mga anak ko, at mahal din, nararamdaman ko, mahal din ako yung mga anak ko. Tapos, ikalawa, salamat din sa inyo sa pagkasakripisyo nyo. Medyo malayo eh. Pero, pag-Quezon. Pero po tatay, hindi po kami talaga galing Quezon. Yun lamang po ay kasama sa aking prank. Dahil tuluyang, taga dito lang po kami sa San Fernando, and tataw po ako mag-dito.
Kami po ang sikat na car transfer price here in Bicol, Jeffes Metals and Services. Diyan lang po kami. Ay, sisigalan na na. Okay. Maubos na yung Tagalog ko. Oo, sa Calcutta. Kaya naman po tatay, para naman tuluyan na nating magkasiyahan at tuluyan na tayong kumain at mag-inom. Babay po tayo tatay sa ating camera and yung lahat po ng nandito, babay po tayo din. Papaikutin ko po yung ating camera para naman may extra tayo sa YouTube channel. And 3, 2, 1, babay po tatay. Bye-bye. Ikot. Ayan sa kapila naman po. Bye-bye. Baka na pag